Petsa kahapon, July 9, 2023, ay ang sakto din ngang ikalimandang araw ang nakalilipas mula nung simulang maglunsad ng full-scale invasion ng Russia laban sa katabi nitong nasyon ng Ukraine. Matatandaang sa pag-uumpisa ng yugto ng pananakop ay inasahan na nga noon ng Kremlin na magiging mabilis lang ang tinatawag naman nilang Special Military Operation. Pero ang inakala nga nilang mabilis ang pagpapasuko sa mga Ukrainian defenders ay inabot nga hanggang sa ngayon ng kulang-kulang 1 year and 7 months o pumatak na nga ng 500 days. At sa ngayon ay maaari pang magtuloy-tuloy sapagkat wala pa rin ngang kahit anumang mga palatandaan na ito ay matatapos na sa lalong madaling panahon. At sa nakalipas ngang tagal na 500 mga araw ay alin-alin o ano-ano nga ba ang ilang mga kaganapan at gaano palang ba kaliit o kalaki ang nahihitang mga teritoryo dito ng mga mananakop na puwersa. Mga kataps, bilang isa din tayo sa pinakamatagal ng sumusubaybay at madalas na nagbibigay update ukol sa sitwasyon sa Ukraine, kahit na nga noong wala pang nagaganap na digmaan, ay narito ang ilan sa mga mahahalagang pangyayari sa loob ng nakalipas na 500 days ng patuloy na Russian invasion. Balikan natin ang unang mga buwan ng digmaan na kung kailan din nga ay mapapansing sa mga panahong iyon ay tila ba mabilis na inisyal na nakubkob ng mga Ruso ang ilan namang magkakahanay na teritoryo sa bahagi ng northeastern Ukraine. Partikular na dito ang mga lugar na nasa paligid ng mismong Kapitolyo ng Kyiv at gayon din ang ikalawa sa pinakamalaking lungsod ng Ukraine na Kharkiv City. Subalit sa mga buwan ding nasambit sa kabila ng mga pag-advance ay dahil sa mga kakulangan ng supply o mga logistical failure sa panig ng Russian forces ay naging dahilan nga iyon ng pagbaba ng moral ng mga sundalong mananakop at idagdag na rin ang maiigting ding paglaban ng mga mandirigma ng Ukraine at lalong-lalo na dahil sa tulong ng ilang mga sandata na ipinadala mula sa mga West Nations, kung kaya't dahil na rin sa mga natamong heavy losses at sa di pagkakaroon ng mga kakayanan upang umusad pa patungong norte ng Ukraine, partikular na sa mismong kabisera ng Kyiv, ay kung ating ngang maaalala ay dito na nagpasya ang Russia na i-withdraw paalis sa nasabing rehiyon ang kanilang mga pwersa. Kasama na dito ang kanilang mga kasundaluhan na nasa bahagi ng paligid ng Kyiv at Kharkiv region, maging yung mga nasa lokasyon ng kadigit nitong syudad o ang nasa Zhytomyr Oblast. Sa nangyaring ang pagre-retreat o pag-aabandona ng mga Russian troops para makuha ang kontrol sa Kapitolyo ng Ukraine, ay sinabi naman dito ng Kremlin na ang dahilan umano ng biglaan nilang pagkambyo ay para nga umano mag-focus na lamang ang kanilang mga hukbo na makuha o makubkob ang kabuuan ng Donbas region, kasama na ang ilang mga mahahalagang syudad na nasa east at katimugan ng Ukraine. Sa sinasabing area ay base sa datos ay dito nga may pinakamalaking bilang ng mga mamamayan ng Ukraine na ang salitang ginagamit ay ang wika na tulad ng sa mga Ruso. At sa parting lokasyon din nga na ito ay dito maring inakusahan at pinagdidiinan ng Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin na nagsagawa umano ang gobyerno ng Ukraine ng matinding genocide o maramihang pagpatay laban sa mga katutubong mamamayan na naninirahan sa silangang parte ng bansa. Subalit ang matinding accusations na ito ni Putin laban sa pamahalaan ng Kyiv ay sinasabing ang unfounded o wala ngang sapat na ebidensya at mga basihan, ayon na rin sa pag-iimbestiga ng ICJ o ng International Court of Justice. Kung kaya't dahil doon ay nakikita ng ilan na ang mga ibinabatong ito ni Putin laban sa Kyiv government ay isa lamang sa mga propaganda para naman i-justify ang gagawin nitong pag-atake noon sa Ukraine. Balik tayo sa mga naging pagkilos ng mga Ruso na kung saan ay matapos nga ang pag-atras nila sa northeast ng Ukraine ay dito naman nga paspasang nagsagawa ng mga opensiba ang Russia para naman mapasakamay ang ilang area sa bago nilang pinagbuntunan at pinagpokos ang bahagi ng timog at silangan ng Ukraine.
Ilan nga lang sa mga nakubkob dito ng mga Ruso ay ang mga parteng lugar na nasa paligid ng Kherson Region, kasama na nga ang kabuuan ng Mariupol at maging ang marami-rami ding mga Nayon o village sa bahagi pa rin ng east at southern part ng inaatake nilang bansa. Subalit, tulad din ng naunang pag-atake ng mga Ruso sa hilagang area ng Ukraine, ay waringang naulit din sa timog ang ilang mga hadlangin na kanilang ang kinaharap habang nasa kasagsagan pa naman na sana ng kanilang mga pag-advance. Isa pa rin sa mga halimbawang naging dahilan para nga hindi maging madali ang pananakop ng Moscow sa parting iyon ng Ukraine ay dahil pa rin sa matitinding pakikipagsagupa doon ng panig ng mga militar ng Kyiv, mga naulit na logistical issues at kasama pa rin muli sa dahilan ang malaking ang naiaambag sa laban ng ipinadalang mga Western weapons. Kung kaya't sa pagpasok ng ika-third phase o ikatlong yugto ng digmaan kasabay sa paglo-launch ng mas naunang counter-offensive ng Ukraine nitong buwan ng August hanggang Nobyembre ng nakalipas na taong 2022 na isinagawa naman sa bahaging lokasyon ng Kherson at Mykolaiv Oblast ay dito nga nagkamit ng ilang pagtatagumpay ang Ukrainian forces sa pamamagitan ng kanilang pag-recapture o mulingang pag-reclaim ng mga ito sa parte pa din ng Kharkiv at ng Kherson region. Pero sa mga yugto pa rin nasambit ay tinatayang nasa 20% na umano noon ang kabuuang napapasakamay ng mga Ruso mula sa lupain ng Ukraine. Subalit sa kasalukuyan, kasabay ng paglulunsad muli ng isa na namang major counter-offensive ng hukbo ng Kyiv na sinasabing nag-start nito namang buwan ng kalilipas lang na June taong kasalukuyan, ay bagamat medyo mabagal nga ang nagiging progreso nito kesa sa inaasahan, ay kahit papaano ay mahalaga pa rin talaga ang bawat metro na kanilang iniuusad kada salpukan. Kung kaya't dahil nga dito, base pa rin sa mga analista at eksperto, ay ang dating 20% na nakubkob na ng Russia sa teritoryo ng Ukraine ay tinataya na nga lang ngayon na mas bumaba sa 17% o 17%. 17% sa loob ng 500 days, ibig sabihin kung ipagkukumpara ay lubhangang maliit ito o hindi sapat ang nasakop na kalupaan upang maging patas na katumbas para naman sa inilaan ditong 500 araw na nakalipas ng maigting-ding pakipagbakbakan ng mga sundalong Ruso. Habang sa panig naman ng panibagong kontraopensiba ng Ukraine ay sa loob lamang ng mahigit isang buwan ay nagawa na nga agad nito na ma-liberate ang humigit kumulang sa 10 o higit pa na mga Nayon o village. Ang mga bagay at pangyayari na ating inulat mga kataps ay uko lamang sa ilang pinakamahalagang galaw at pag-advance ng magkatunggali ang pwersa. At sa kabuuan ay wala pa nga ito sa pinakabuod ng patuloy pa rin nangyayaring mga paglalaban.